tayo. Over! Kasi ka no? Alright mga katupay, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. At andito na naman ako ngayon sa pilahan namin ng tricycle mga katupay. Yan mga tricycle yan mga katupay, nagkapila. At siyempre, pasayahin natin sila sa pamamagitan sa hula box. At ngayon ang ating contestant, ito Raimundo Idag. Galingan mo para marami kang maulahan. Pero bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, subscribe naman at click na button bell para lagi ka na-updated sa i-upload ko mga video mga katupay. Alright, ano ka na? Ready ka na? Hula-hula na pala. Padali ka na. Sabihan mo mula. Galingan mo mula. Ano ba dapat makuha dyan? Pangalan ng kindi ha. Kindi lang naman yan. Over! Sigurado na yan. Over! Kasi ka na. May division. Okay. Ito pa siyempre. Nahulaan mo eh. May division din ha. Wala na. Paano hindi mahulaan? Laging tanghalian yan. Ang galing. Akala mo magaling. Sabi ko galing. Okay, balik. Ang bira. Kano yun? Ayaw mo na yun eh. Tuloy. 20 lang sa'yo. Bira ka. Tuloy. Maganda na lang. May division. Mga katupay, may division na yung nahulaan niya yung mga katupay. Bigyan na natin itong 20. Salamat. Akala naman hindi, naka-20 pa. Wala, di mo ginalingan eh. Dapat ginalingan mo. Ano ba, ito yung 20 pesos. Yung panala. 20 lang eh. Ito naman yung panalaman ng kalaw. Galingan, pagpula. Kala ko ulit pa tayo eh. Onyong ka pala. Onyong. Toda Central. Yun, kasama mo sa tula mga katubayan. Galingan mo. Galingan mo para may maraming 20. Kaya, buhay. Ano, meron na? Meron na. Ano wala mo? Mochi. Ha? Mochi? Mochi. Mochi! Ang pangalawang tukot. Galingan mo pagula. Ano natin pa? Meron na. Exo. Go. Ay, wala. Ay, mali. Sa'yo na yan. Ayun na ako po kanina eh. Iwanan natin na pinalik ko eh. Galing na. Galing ka muna kayo. Bigyan na kita sa pwede. Okay. 20 pesos. Yan na. Ano pa isa lang din yung nahulaan niya. Siyempre, bigyan na natin ng 20 pesos. Para sa panalo. Thank you. Like and follow na lang ni Kuya. Para ano? Christopher Gonzales. Okay, maraming salamat. Thank you. Okay, mga babae, ito rin pangat sa ating kalaw mga katulay. Galing nga mo, pare. Para maraming nagsampong paula yun eh. 200 yun, 20 ko. Magkakalan mo lang yung tindi. Baka nagtindi. Sige, ipuin mo na, maula pa tayo. Wala ka na. Ano wala mo? Bulgam. Ano ang pangalan? Sige, pwede mo balikan mo niya. Pwede mo sa pangalan. Kabalikan mo niya. Ay, hindi ko ano. Ano na? Bentol! Ano mga bentol na? Bira ka pa rin. Pare, wala ka pare. Lalo ko eh. Wala na pula. Wala ka ito ba? Wala na wala. Ay, ito na yung pang-apat na may kalaw mga katubay. Galing nga mga. Sinunod tayo sa PNP, di ba? Hindi wala ito nagkakaroon kasi sa mga katubay. Pagkakaroon muna sa ating view. Sinilas, Brada. Single level lang.
tatlong ano to. Yan yun. KT. Sana ngayon, maging-apat na ha. Okay. Ready na. Magkala ka muna kay Tara. Kailan ka muna. Sige, gamot. Sawa din na talong yan. Max, kurado ka. Kurado na talaga. Max talaga. Tanaw. Max. Okay. Ano yan? Sampalok. Atay, gano'n. Ayaw, tanawa ko. Kurado ka. Ano yan? Malambot. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ano? Ito. Rotas. Ito. Dalawa yung nahulaan niya. Hindi bigyan na natin ito. Review. Bigyan kita ng review. Hoy! Kaya kalang buwan eh. Uy, review! Ayaw tayo may review mo? Ayan, dalawa. Hoy, at mga ito po yung dalawa yung nahulaan niya. Tanggapin mo ang 40 pesos. Sama sa mo. Salamat, eh. Okay. Hoy, at mga ito po ito na yung pang-anin na si Kalaho. At saan na makagamit ito ng hula? Ito pa ano pangalan mo pala? Joseph. Okay, Joseph. Ready ka na? Para sa kita. Luwag. Mayawa ka na. Hawakan mo ba hindi baka makawala? Nawala mo. Siguraduhin mo baka makawala. Ano wala mo? Ano wala mo? Ano? What? Mentos. Ay, mali. Ano yan? Sayang. Beto. Yan, last. Wala talaga. Abala mo. Ha? Kanino, pag pito natin kalaw mga kasapay. Kumakan mo yung baka makawala. Ano, meron na? Ha? Mali mga katumpay, wala pa nagkula. Alright, mga katumpay, siguro dito na lang, dito muna tapusin yung video ko kasi medyo masyado na mahaba. At siyempre sana saya kayo mga katumpay at siyempre tapusin ko dito at kung sino pang hindi nakapag-subscribe sa YouTube channel, subscribe naman, click the button bell at all para hindi ka na-update sa mga update ko mga katumpay.